Kamusta? Saan ka makag-vlog ah? Siyempre. Siyempre, undas eh. Di kabil ko yung sticker kon bro. Yeah. Ay, motor. Tropa, long time no see tropa. Abang nga example tayo masida. Ha? Ako masida yung rumos. Naibus. Paya. Ako naibus sa amin eh. Meron pa eh. Ato dyan? Sida? Ado ah? Ato ang naibus mo lang nakaduhay dyan. Pataklag sapol karnig dyan. Joy ile. Ay, may met pa eh. May met pa eh. Sigurado. Sigurado. Eh bro. Nawan si ile. Gandhi eh. Nawan si ile. Oo. Palengke Bulinaw. Ito yung latan. Sige, sige. Yo, what's up? Good morning mga idol. So, nandito na tayo sa may Carrot Cemetery. So, dito pala yung location ng pwesto namin. Kasama ko pala ngayon si Mrs. at si Milay. And we're all black. Ay, oo nga nun. Sabi mo, hindi ka mag-vlog, mainit. Yung mainit pa yung nakaitim tayo. And we're all black mga idol. So dito pala tayo ngayon mga idol no, sa may Carrot Cemetery. So ito yung Carrot Cemetery mga idol no. So marami na rin yung tao. So ang oras pala natin ay 9 o'clock ng umaga. So ang Carrot Cemetery pala mga idol ay ito lang yung nagse-celebrate ng Piyesta ng Patay sa araw ng Petsa 2 pala. Sa Petsa 2 sa buong Anda. Hindi ko lang alam sa buong Pilipinas, pero ngayon lang kasi ganitong araw kasi nagse-celebrate ang Carrot ng Piyesta ng Patay. So araw Petsa 2 pala mga idol yung pagse-celebrate ng Piyesta ng Patay dito dahil yun na yung nakagawian. At yun na kasi yung traditional dito sa amin mga idol no. Alright, so ito pala yung mga paninda namin ulit. At sana ay makarami kami. So wala pala si Bakikay dahil kasama na yung papa niya. Kasama na yung papa ng mga idol no. Alright, so kumusta naman kayong lahat mga idol. At maraming salamat pala sa lahat ng mga nag-follow sa ating Facebook page kasi nagkaroon na tayo ng 4,230 na followers. Alright, so saludo po ako sa inyong lahat mga idol no? Alright, so update tayo mamaya mga idol kasi iba-vlog natin yung mga yung tawag dito, yung mga bibili ulit yun at yung mga kaganapan dito sa Carrot Cemetery. May sinasabi dito si Mrs. mga idol kasi ang layo-layo namin dito sa pinagbibintahan namin no? So nandito kami sa pinakadulo. So sa mga bibili pala dito, kayo lang bahala, bentahan nyo na lang yung sarili nyo dyan. Mataas kasi itong ano. Tinaasan mo? Oo, Tinaasan. kasi hindi makita eh. Tinaasan mo, sabi ko nga kaya ano. Hindi makita kasi pababa doon no. Sila pala yung naghahanap ng kwan. Sila yung naghahanap ng pakasko. So nandiyan lang yung poste oh. Hanapin nyo dyan. Likod ng pwesto. So sila pala yung naghahanap ng pakasko. Ito, likod ng pwesto. Ito. Hanapin nyo dyan. Malapit lang dito. Ha? Wala pa. 4 yan. Oo. Oh. Hindi, meron pa doon. Meron diyan. Iglagay ako. Kung sino makakahanap, yung mga hunters natin oh. Kami tayo. Good. Ito. Oh.
Yun. Oo. Ah. Lapi mo, ha? Ayan. Hindi nakakuha. Wala nakuha si boss. Halika dito. Bibigyan kita. Walang nakuha yung bata eh. Kanina pa naghahanap. Pangalan mo? Hailey po. Ha? Hailey. Hili? Hailey po. Hili? Ah, sige. Ah, Thank you. yun. Hindi ko lang alam kung may nakakuha na doon. Pero may tatlo pa akong... May isa dito. Tapos may tatlo pa. Ah, sige. Anong pangalan mo, boss? Christian Bundok po. Christian Christian Bundok. Bundok? Opo. Ay, Kabaskos. Ay, dito mas smart. Opo. Ah, okay. Yes. Shoutout pala kay Christian Bundok. Opo. Yun, hunters from Karot. Sila yung mga naghahanap ng bakas natin, mga idol. Shoutout din pala sa kila ate. So sila pala yung nakasama namin sa Namagbagan kahapon. Si Idol, yung taga-ihaw. Wag mo munang ihaw, boss, maluluto yan sa sinag ng araw. Tapos kakainin. Sasakit ang Shoutout pala kayo, kuya. Ha? Kain muna tayo ng tinapay, Sige. Buti ka pa, nagagahan na. Kami wala pa. Kanina pa kami, sige. Ano yan, pandesal? Oo. Wala kami palaman. Shoutout din kay Idol na. Sige, salamat din. Alright mga idol, no? So, anong oras mo na live? Nente. 9:55 yung oras natin ngayon. Paano na ito? At Hello. buti na lang kanyo mga idol, no? Tamang tama. Dahil parang kahapon lang din to. Kasi yung mga katabi natin kahapon, yun din yung mga naging katabi namin ngayon. Sila kuya sa barbecuehan. Tapos kung maalala nyo si kuya kahapon, ayan, yung nagbibenta ng buko juice. So sila pala yung mga kasama. Uy, ikaw pala. So sila yung mga kasama natin kahapon sa Namagbagan, no? Ano yun, idol? Camel natin. Camel po. Kano po isa? Ikaw na camel ba? 8 na? Dalawa kinsa. Lighter ba? Ito na. Ito. Alright. So napakarami na lang tao mga idol, no? Mas maraming tao ngayon dito kaysa dun sa Namagbagan kahapon. Ang daming paparating na bibili. Ano po yun, te? Ano po panin royal? Royal po. Marami saya. Ah, malamig ba? Hindi. So, ito pala yung mga stock namin mga idol. Tatlo po. May tatlo? Escape Flix po, mayroon din po kami. Grabe mga idol. Napakaraming bumibili ngayon dito. Salamat po sa inyong lahat. Kung makita nyo man yung sarili nyo sa video na to, paki-comment naman mga idol, no? Nakita mo na rin sarili mo. Ginawang salamin. Grabe yung kulit. Alright mga idol, no? So bihis ako kanina dahil sobrang init. Uy, shoutout sa'yo. Dispam tayo. Uy, kumusta? Sila makatotoy. Makatotoy? Nasaan ba sa Makatotoy? Wala na yung big bike mo? Wala na. Ito yung remembrance ko. Paso ako. Mga tropa natin sa Marimpe, no?
Alright mga idol, no? So napakarami na ng tao ngayon dito sa Carrot Cemetery. At nandito pala yung mga kapatirang Espaya. Ay! Isa pa nga, pito pa nga, pito pa. Yun! Alright mga idol. Galang, uy! Biro kong kadito tayo, ang kamat. Jai, nakita ka tayo. Ay, tayo tayo. Ang kamat tayo, Jai. Ha? Awang ka dan kakayam. Hindi kami nga destino ko na. Ay, thank you. Hindi kuya pala. Uy. Ay, ito. Ano kayo ta? Ano ka bagis. Awan ang hanapan nito ni kabagis nga Brian Prunda. Awan pay. Datang kami pwede candle sa mamangtad kami te free candle kan tubig. Sakto ah. Ado kayo samat? Ado kami man. Kit-kitang kayo nga ticket. Ayaw pa ni ka kabagis nga Prunda ko nak. At ini kabagis nga ko nga Kinunes awan pay. Busy lang sa bay. Busy na pay kajay. Baka damdaman ko pay. Alam niya. Kaya. Yo. Mga tropa natin ah. Alright. So, napakarami pala yung nagbibenta dito ngayon mga idol, no? Grabe, mas marami dito kaysa dun sa Namagbagan. So bali mamaya na kami pupunta mga idol dun sa lolo't lolo ako na nagtitirik ng kandila. Uy nang, kumusta? Ano naman Pat? Sige. So mamaya na tayo pupunta sa lolo't lolo ako mga idol, no? Gawa nga nung busy pa kasi sa dito sa nagtitinda. So titignan din natin mamaya kung ilan ba yung kikitain natin sa pagtitinda ngayon. So ito pala yung pesto namin mga idol, no? Harap lang dito, malapit lang dito sa may paradahan ng from Dulawan sa San Jose. So kanina pa tayo pabalik-balik, mabuti na lang kondisyon si Red na pula natin. Ito siya yung service natin ngayon mga idol. Shout out din pala kayo yung Kalando. So ito pala bayaw ko to mga idol. May tatanong lang tayo dito. Paul, litso ka ba? Bakit? Gusto kitang tirikan, patay na patay ako sa'yo. Bakla ka no? Pag wala sa friend, nagdagupan sila. Wala, nagdagupan. Sayang, madaming laruan doon, no? Ba't di mo sinama sa spring? Punta sila sa dagupan. Busy. Kawan ang sinanay ko. Grabe, Ang daming tao Daming dito. tao. daming tao. Doon sa amin akot naumok yung nicho. Maubos na ang titira namin. Yung isang box na yun, no? No? Yan talaga mabenta, mga ano. Kunti. Sana araw-araw ganito. Ay. Huwag naman. Ayaw niya. Patay.
Alright mga idol, no? So nagligpit na pala kami nila misis at papauwi na rin kami. So ito palang pagsasakyan natin si Raptor na pula. At nais ko pala magpasalamat sa kanila kuya, no? Kuya, thank you Salamat din. Okay, tuslong tayo. Kuya, ay salamat din ko na. Alright, so mag-update na lang tayo mamaya mga idol. Sama na no? muna ako ta ano. Ha? Sama na ako ta. Paano tayo babalik? Balik na lang tayo Ay. Tignan muna natin, tapos balik tayo magtirik ng kabila. Nakamotor na lang? Oo. Wala siyang ano? Wala siyang... Sisindi yan. Wala. Ayaw. Wala siya yung anong tawag niya, yung parang... Dito naman tayo kay mama mga idol. Ito yung lola ko. Bali sila pa lang nagpalaki sa akin mga idol, no? Ang daming pumupunta ng ganito hapon, oh. Marami Kasi hindi mainit. Pinatala na lang naiwan doon, oh. Alright mga idol, no? So dun tayo ulit. Ay, dun tayo pupunta ngayon sa kapatid ni Mrs. Kasi tapos na tayo dun kila Papa saka si Mama. Saan na yun, eh? Ito pala yung loob ng Carrot Cemetery mga idol, Malaking cemetery din to mga idol. So mas malaki to kaysa dun sa mas malawak pala, sorry. Mas malawak pala ito kaysa dun sa Namagbagan. Saan na yun? Dito Saan ba? Dulo to Andun dito na Ayun, naligaw na. Saan? Tabi-tabi po. Saan ba? Kikidaan po. Dito? Andun Kikiraan po. Ay, ito ito nga. Sabi sa lulot-lula ko, be. Ay, ito yung lolo't-lola ni Mrs. Lula. Ay, ito. Sa mother Yung- side. Sa mother side ko. Alberto, ito yung sa lola mo, be. Oo. Ayun. Mag-ano ka nga din, be, ng puti. Puti. Mayroon pa ako dun, kapatid, yung kapatid namin. Saan to doon kayo baing? Oo Dito naman kayo baing. Yun. Dito dumikit agad Ano nga ayaw? Tapos dito, simayang. Tapos dito naman tayo mga idol. Ito yung kapatid ni Mrs. Ay, binilhan Yan din si pala. Maylin Dito ko, o Mayang. dito ko na ilagay. Pero dyan sila nagsisindi, sa baba. Dyan sila nagsisindi. Ito na. Puti. Oh, yan. Yan na Pink. po. Puti, be, puti. Mag-ano ka rin ng puti. Saan? Ay. Dito. Ilan pa ba? Saan natin ilalagay? Ito pala mga idol yung mama ni
Ikay. So kanina napansin nyo hindi namin kasama si Ikay mga idol, no? Kasi nga hinayaan namin siya na pumunta dito sa mama niya. Kasi minsan lang naman sa isang taon na nakakapunta si Mikay dito sa puntod ng kanyang nanay, Hindi, mama. Palagi sila dito. Ha? Palagi sila dito. Mm. Palagi sila dito. Ay, palagi sila dito? Oo, pupunta sila ni papa niya. Ah. Kaya siyempre sa sobrang busy kasi hindi ko rin yun namamalayan. Kasi once na pag pumupunta si Kuya Litong dyan, pumupunta sila dito? Oo, minsan. Ah, yun pala. Now we know. Sige ah. So ito pala yung kalagitnaan mga idol. Hindi na ako nakita ah. Ito na yung kalagitnaan ng sementeryo. Ayan. Kapatid pa pala nila Mrs. to. Okay na, Ben. Yung maliit, yung bata. Ayan mga idol oh. Kapatid nila Mrs. Ito. Tara na dun sa kamag-anak mo. Hindi na kain.